Hey guys, good morning. What's next? I've been wanting to do this, but ngayon lang ako nagkaroon ng chance. So magso-solo travel ako guys. Backpacking lang. I'm going to do this. Ngayon, of course, locally. Medyo excited ako, but at the same time, medyo kinakabahan. Maaga pa, kaya medyo bumubulong. And I'm using my phone, so I'll probably be using my phone. Okay guys, so this is it. Nakaligo na ako, naka-prepare na. I'm on my way to the airport. So, iintayin ko na lang yung grab ko. Okay, this is it! Andito na ako sa airport. Ayan. So, nasa waiting area ako dito. I'm just waiting for my flight. Wala pa, may isang oras pa akong aantay. Maaga po pumunti para wala nang hindi ako magmamadali or whatever. Oh my goodness. Here we go. Ayan na, ito na nga. Nasa window ako na seat. Dito? We are almost there. Soon. If you need assistance on arrival, please contact our ground staff. On behalf of Captain George Peralta, First Officer Jones John, Cabin Crew Paula, Larissa, and Jemaita. A few moments later. Oh my God! Ito na guys! So, nakatawid na ako sa Boracay. Ito na. So, ang challenge ko ngayon is to take a multi-cab or a tricycle going to Station 1. Shit, ang ganda ng lighting! Ang ganda na guys, oh! Fuck! Cha! A few moments later. Okay, so andito na ako sa hostel. Nakarating naman ako after a while. Medyo naligaw pa ako guys, kasi parang dumiretso ako. Buti na lang may Waze. Nag-Waze ako habang palakad-lakad ako dun sa main road. Nahanap ko naman kung saan ako nagstay. Hostel to guys, so may mga kasama ako sa room. I chose 5 beds para hindi ganun ka-crowded, diba? So, yung dalawa dito is yung dalawa, vacant pa. Tapos yung dalawa, palitatlo pa lang kami dito sa room. I'm not sure kung madadagdagan pa, no? But anyway, hindi pa ako lumalabas. Sumiesta muna ako dito, nagpahinga kasi napagod ako dun sa kakalakad kaganina. But I'm here. Lalabas na ako. Nakapag-charge na rin ako. So that's the room. That's the entirety of it. That's the locker. So nandito ako. Andyan yung aircon. Tapos yan. 4 yan. Yan. So I'm not sure. I think may mga party-party dyan sa baba. Sana hindi ganun kaingay. But anyway, budget travel ito. It's my first time doing this. Ay, medyo exciting. So, bababa na ako dahil nagugutom na ako. Ito pala yan. Nagugutom na ako, hindi pa ako kumakain. So, later ulit. Punta na tayo sa White Beach kasi parang 2 minutes walk lang naman sa hostel. So, ito na yung itsura niya.
good morning. So, kagagising ko lang. I'm here, naglakad-lakad sa the mall. Wala pang tourist guys, sarado pa lahat kasi maaga pa lang, mag-alas 7 pa lang. Eh di ba ang aga kong natulog kagabi. Kaya yun. I-enjoy muna natin ito na ako lang muna yung mag-isang naglalakad-lakad dito. Ayun, so sobrang walwal yung mga tao kagabi. As in walwal yung isa kong roommate na afam hindi nakauwi, so baka mamaya habang naglalakad-lakad ako dito nakita ko passed out somewhere. Sarado pa yung mga restaurant, so I was thinking kung doon ako kakain sa hostel or ano, ikot-ikot ako, hanap ako ng makakainan ng breakfast, but we'll see. Parang may mga magagandang mabe-breakfastan dito. So, hanap po na ako guys later. A few moments later. This is just a quick update guys. So, what's next? No, so I'm here now in Boracay Island. Dumating ako dito kahapon ng tanghali. And ako lang mag-isa. Technically ako lang mag-isang pumunta dito. Backpacking lang siya talaga. Nag-resign ako sa work, so I still have few more days na wala akong gagawin. So I decided to come here. Oh my gosh, saglit ang hat ni kuya. Ayan, tingnan nyo guys. Hi! Ngayon lang ako nagkaroon ng chance na or ganito kahaba na days na wala akong gagawin, no? Kasi sa November 4 pa start yung bago kong work. So I decided na mag-backpacking ako. I always wanted to do this. Alam nyo nung pag nasa work ako, ang dami kong mga pinapakinggan, most of them sa podcast, mga podcast about travel, about solo traveling, mga tipong ganon. Pero never ko pa talaga siyang na-try. Tapos yung mga most of the YouTuber na pinapalo ko, mga solo travelers, mga nomads travelers. So pero I always wanted to do this. I also want to do traveling alone. Yung parang solo travelers, backpacking, nomads, keme-keme. Pero never ko pa siyang nagawa. So eto na yun. So bago ko man siya gawin internationally, hopefully, so gawin ko muna siya locally, no? Lagi kasi ako every time pag nagta-travel, mayroon akong kasama or pauwi ako ng Mindanao, pabalik ako ng Maynila, always ganun lang. Pero kung nagta-travel naman for vacation, mayroong laging kasama. Kaya talagang pinlan ko, ay hindi naman talaga plan. I always that have in my mind na gusto kong pumunta dito, gusto kong mag-backpacking. And then, hindi ako makapag-decide kasi meron palang, totoo pala yun, no guys, yung parang fear, na parang, oh my gosh, ako lang mag-isa, ganyan-ganyan. Tapos yung gagawin ko for how many days, ako lang mag-isa. Tapos, yung tutuluyan ko is hostel. So, may mga iba-iba kang mga klaseng makakasama doon na tao. At yung iba doon may mga lahi pa. So, hindi sila lahat Pinoy. So, yun. Pero talagang gusto ko talaga siyang matry. I mean, wala namang masama, di ba? So, ang plan ko is aalis ako Friday, that was October 18. Nag-book ako Thursday, so 17 ako nag-book, kinabukasan na yung alis ko. Kasi hindi ako makapag-decide. So right then and there, sabi ko kung mag-go through ito, mabubook ko lahat, wala problema. Nabook ko naman siya, so talagang talagang meant to happen siya na pumunta ako dito. So yun, I'm here in Boracay. Ako lang mag-isa, backpacking, stay in a hostel. Mayroon akong mga ibang kasama doon. May Korean, may American, may isang Pinoy, ganyan. So, chika-chika. Very awkward at first, but of course, ito lang yung parang maganda pag totoo pala yun na pag nagta-travel ka alone, parang it's very freeing. Tama ba? So, parang ganon. So, parang you're going out of your comfort zone na I used to be, ako, introvert talaga ako. Medyo aloof ako sa mga tao. But now, I have to
communicate, socialize, get to know people. So, parang ganon. Nag-enjoy naman ako. So far, it's my first day. Kahapon ako dumating. Yun, so I'm here for 3 nights and then I'm heading to Cebu for overnight stay bago ako uuwi ng Mindanao. So, ito yun. I was planning of parang gagawa dapat ako ng parang travel vlog. But then I realized na there's a lot of travel vlog out there sa YouTube na mas magaling at mas maganda yung content nila. I'm not good with travel vlogging. As of now, very awkward kasi maraming mga dumadaan. Tapos nakikita nila kung kausap ko yung camera, no? Very awkward for me kasi mas sanay ako na parang sit down vlog lang yung ginagawa ko like my previous video. I used to do parang travel vlog before, yung sa mga una kong vlog, kaya lang may mga kasama ko doon, hindi lang ako mag-isa. So this time I felt awkward talaga. Dito medyo secluded tong area na nakita ko. Ayan. But then maraming mga dumadaan. Maraming mga dumadaan. So, nasa stop, nadidistract ako at nasa stop yung pagbablog. I feel like I owe this to myself. Ang ganda-ganda ng Boracay. So, I don't feel na mabibigyan ko ng justice kung ako yung magbablog about my journey. Pero, tingnan mo naman, ang ganda-ganda. By the way, if you want me to, kasi budget travel ito, no? Ang pinakamahal ko lang yata dito is yung airfare dahil kinuha ko siya the next day, parang the next day na yung alis ko, kaya medyo mahal. Pero kung kinuha ko siya ahead of time, mas mura siya talaga. Okay guys, so I think I'm done for the day, no? Nakapag sunbathing, nakapag-bake. Of course, hindi ko na-achieve yung aking pinapangarap na golden brown skin crest keme-keme. But meron pa namang bukas, meron pa namang Sunday. So, hoping by those time, medyo umitim-itim na ako ng konti. No? Naging brown na yung kulay ko. Kailangan natin itapon ko sa basurahan. Hindi pwedeng kahit saan lang. Yun. So, if you want me to, to talk about yung paano ko ginawa yung budget keme-keme ko, let me know sa comment section below, or siguro gagawa ako ng mga pros and cons ng ito yung pagsa-solo travel ko na to, no? So this is the first of siguro very many keme na solo traveling bago ko man gawin internationally. So at least nagawa ko na locally, diba? Ayan. I still have 2 nights here. Medyo nakakakaba lang siya talaga. Yung nagde-decide ka pa lang, medyo nakakakaba siya. But kailangan firm yung decision mo. Sabi nga doon sa mga podcast na napapakinggan ko, just do it, just go. Huwag mo nang isipin, just go. So yun yung ginawa ko. And then pagdating ko naman yun, yung sumakay ako, parang hindi ko pa siya masyadong iniisip. Tapos pagdating ko sa Katiklan Airport, ayun na, parang gusto ko na mag-panic attack kasi nga ako lang mag-isa, saan ako pupunta, anong gagawin ko. But then I just follow the crowd, ganyan. Talagang nag-tricycle ako, nag-pedicab, ganyan. Pedicab, tama, pedicab nga. Hindi ako nag-arrange ng kung ano-anong arrange na accommodation, ganyan. Ang problema ko lang doon is hindi agad ako nakapag-decide. So hindi ko nakuha yung mas murang price ng airfare. Kasi kinabukasan na yung alis, tsaka pa lang ako nag-decide talaga na bumili ng fare. Parang pikit mata kasi hindi pa ako makapag-decide. Ayun, so medyo napamahal ako dun sa airfare papunta ng Katiklan. Pero kung last week ko pa siya kinuha, siguro nakuha ko siya ng mga 1.5 or 1.7 or mga ganon. Mas mura siya. But anyway, I'm here na sobrang ganda, guys. Sobrang ganda na nakikita ko. Si Daddy, charot. Ayun, palakad-lakad ako dito para kung taka Kivarna.
hindi naman nila ako kilala, pero medyo awkward. No? So, ganito pala yung mga travel vlogging. Especially pag nasa, kapag nasa outdoors or may mga tao kang nakakasalubong, very awkward. Kailangan ko siguro kapalan pa yung mukha ko doon. Sanay kasi ako doon sa sit down vlog lang. So this is very very different. Ayan. So dito banda sa station 1, papuntang station 1, wala masyadong tao. Ayan. So yun, I'm gonna create another video probably tomorrow kung ano na yung mga pinaggagawa ko dito sa Bora. I don't have any plans. Walang I'll go with the flow, ganyan. Gusto ko lang talagang, kasi the last na pumunta ako dito, ayun yung mga activities, mga kung anong adventures na pinagagawa namin. Ganyan. So, ang plano ko pag next na pupunta akong Bora, i-enjoy ko lang talaga yung white sand, yung white beach, yung beachfront, ganyan, lakad-lakad dito. Lakad-lakad, walking, jogging early in the morning dito sa beachfront, ganyan. Nagawa ko naman siya kanina. Walking lang, hindi ako nakapag-jog. Yun. Nakapag-tiyanggi na rin ako. Nakabili ng kung ano-ano mang bilihin. So, hindi ko na ito gagawing travel vlog, ha? Kasi hindi ako marunong. Mas maraming, maraming magagaling na travel vlogger tayo na mas mabibigyan nila ng justice. Shit, ang ganda. Oh my God. Ayan, oh. Ang ganda. Ha? O, sige na nga. Nandito na lang ako, guys. As I've always said, please, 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 choose life. Please, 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 choose happiness. And please, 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 start your day with a smile. Bye for now. Bye.